Alright guys, ipasyal ko kayo dito napadaan ako dito sa mga kainan dito sa BGC. BGC Burgos Circle guys. So, iikot ko lang kayo dito guys. Napakaganda dito mamasyal guys. Kala mo laging Pasko. Mura lang naman dito mga pagkain guys. Ayan, ikot ko na kayo guys. Ayan guys, oh. Diba, oh. Kala mo nasa ibang bansa tayo, oh. Grabe, oh. Kinis guys, oh. Ayan, sa gilid niyan guys, puro restaurant yan. Oh. Yan. Maliit lang yung area na yan guys. Area lang yan eh. Yan, ikot lang tayo dyan guys. Binalikan ko lang yung pinanggalingan natin, side by side ba. Muntik pa tayo dyan masagi. So, ayun, binalikan ko lang guys. Dito naman tayo sa kabilang side guys. Hindi lang natin makita yung mga pangalan ng restaurant yan, pero puro restaurant yan guys. Ayan guys, oh. So, ano pa yan guys, under construction pa yan, pero tingnan mo naman ang view dyan guys. Kaya kung gusto nyo guys kumain, konting unwind dyan, punta kayo dyan sa Burgos Circle guys. Marami kayo makikita mga magagandang sasakyan dyan. Lalo pagka linggo dyan guys, nakaparada yung mga magagandang sasakyan dyan. Mga Maserati, mga Lamborghini. Yan lumalabas yung mga mayayaman pagka linggo. Oh yan. Yan, medyo palabas na tayo dyan guys. Oh, ayan. Yan yung pinaka circle guys, yung ikutan ko. Yan. Mga tambayan yan, nagpapagala ng mga aso. Pwede kang umupo dyan, pwede ka matulog dyan. Maraming upuan dyan guys. So lumabas na tayo dyan guys. Dito naman guys, mga call center dyan, karamihan kondo. Yan. Yan ang itsura ng BGC sa gabi guys. Ayan. Kala mo Pasko na guys, no? Okay guys, hanggang dyan na lang siguro. Pinakita ko lang sa inyo yung yung BGC.
inaantok na rin tayo guys. So uwi na tayo mga ano na yan, mga 8:30 na guys. So yun na nga guys, pauwi na tayo. Nasa C5 na tayo niyan guys. So hindi na tayo dumampot kasi inantok na tayo. Yun lang guys, pinakita ko lang sa inyo yung magandang kainan dyan sa BGC, Burgos Circle. So ganda sa gabi, pero sa umaga walang kwenta dyan guys, maggala-gala dyan. Kaya kung pupunta kayo dyan guys, sa gabi lang kaya. At check masisiyahan kayo. Okay guys, bye bye.